Alright, what's up mga paps? Welcome sa Tripid Rider PH. Umakyat ulit tayo ng Marlaque para mamili. Samahan niyo ulit ako mga paps sa aking bagong adventure sa pag-aral ko kung paano yung tamang pagkuha ng picture. Lalo sa mga moving subject. Pasensya na ulit sa mga bumaldog, sa mga malabo.
Alright mga paps, so tapos na ako mamitik. Pupunta ako ngayon sa pine tree, sa hanapin ko. Akyat muna ako din, bababa para sa pitik. And then, na lang. Alright mga paps, so kakakain ko lang dito sa Jomers Pansit Bato. Bababa na ako para hanapin yung pine trees. See you there mga paps. Sinubukan ko pumunta sa mga pine trees. Unfortunately, mga taga San Mateo lang daw ang pwedeng pumasok. Tao, traffic, toxic. So next time na lang siguro. But anyways, sa mga nanonood ng aking video, maraming salamat. Like and subscribe sa mga nakasama ko kanina. Thank you so much. Again, this is Tripid Rider PH, Diyos Mabalos, sa Indogabos.